Atot ni mo di man ka mo bigay oy. Babag mo nung kaya. Bigay sad mo, ay mo siguan dia. Dina mo mo siguan eh. Mura mo ko nakatag-iya mo nindan. Bang sapo taron. Mga hari yung kasada. Unang adlaw sa General Community Quarantine, gahi naman mo. Gahi na magbukog. Kuya ninyo eh. Bigay sad mo, kamao sa magbigay-bigay pod. Dapat kinabangay ta ninyo, maginatagay ta. Ay mo pag dinaw, okay, dili ni private ni karsada. Public man eh. Gahi kay mo ra. Daplin dia eh paglabang-labang. Labang-labang dili makatahata. Labang mura magbago pa nagato ng labang ni. Muhatag ramang ko. Mabot na kasunga. Balik pagikas imong giagian. Kapo yan eh. Tot ni mong motora ka ay padaplin og tarong. Mamatay ka kamera may magabayad nimo. Yung kumaong padaplin. Mapakamatay kaya pangamong. Kahikon mga tawana eh makasapot man mo eh. Kapuya ni nila etik-atik magkanaan na. Trust, banti, lupa gamay. Kabaw mong gugugod. Maro sa mara para mga kwarta sa mga gamay ra. Dako ka ng kabutang ano, free parking ani kay sano. Di man sa ingon nagtinihik pero bawang dako kita problema ning COVID. Mahadlok ra ba kung di mo tagaan kay mututok ra ba mong mata mo ano? Masipa kayo. Lubag gamay, lubag. Bante. Bawi. Bawi gamay. Op. Diri lang. Kaya. Inignaong nito. Hey. Kaya bala niya. Kaya bantay ni. Bantay sa mga mata. A few moments later. Apoy manawag nga timing yung manawag biyahe ta. Padong pa ko dito. Salamat. Love you. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともっと Bantay sa mga mata.